Pangasinan, ka-partner mo sa balita at serbisyo. One time, limaran man buyandot ya minutos, kasumpalan na alas 6. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Mula, wag balita ng DZRD, Sunshine Region Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga, Pangasinan. Masanto, ayan, tingnan mo, minamalat man na. Masantos ya kabuasan. Wadya na lamot sa Himaktoryon Lingkor, Janice Hidalgo. Nakaibat ang technical side, Engineer Rosito Bautista. At ito, ang Pangasinan Today. Lunes na naman ho, ika-21 ng Abril taong 2014. At syempre kapag ganitong mga oras na, automatic ang aming mga manlubuyub na headlines. Urdaneta City, hulelat sa marka ng iskor ng bayan ng Department of Finance. 1970 hit songs, tampok sa 2014 Takayan na Dayo. Anong bayan naman kaya ang may pinakamalinis na ilog ngayong Pistay Dayan Sea Festival? Kaya mabilisan na, syempre, ang mga detalye ng ating mga manlubuyub na headlines. Ang lungsod ng Urdaneta sa lalawigan ng Pangasinan, kulelat sa marka ng iskor ng bayan ng Department of Finance. Lumitaw na pinakasablay sa paghawak ng ibinabayad na buwis ng kanilang mga kababayan. Ito'y batay sa pilot online assessment na isinagawa ng Department of Finance sa mga lokal na pamahalaan nitong nakaraang linggo. Sa pamamagitan ng Local Government Unit Fiscal Sustainability Scorecard o ang score ng iyong bayan, hangad ng Bureau of Local and Government Finance o ng BLGF ng Department of Finance na maipalaganap ang transparency at good governance sa lahat ng antas. Sa naturang preliminary performance review, 80 lalawigan at 121 lungsod ang saklaw sa programa na sumakop sa taong 2009 hanggang 2012. Minarkahan ang local government unit ng excellent, very good, good governance, average, needs improvement, at poor. Ang Urdaneta City ang nakakuha ng pinakamababang marka sa poor ranking na may 11.6 points. Sumunod dito ang Dagupan City ng Zamboanga del Norte na may puntos na 25.1. Nakapagtala naman ang Alaminos City ng Pangasinan ng markang very good na may 70.3 points at ang Dagupan City ng Pangasinan na may good dahil sa 69.4 points nito. Ang Tagaytay City ang lumitaw na best performing LGU na may markang excellent na nakakuha ng puntos na 86.5.
Bahagyang naugusan ng Tagaytay ang Quezon City na may 86.3. Pasok din sa listahan ng excellent ang mga lungsod ng Lawag, 84.7, Tanawan 82.9, Batangas City 82.6, Vigan 81.4, Davao City 80.5 at Balanga City 80.2. 10 lungsod naman ang hindi nakapagsumite ng kanilang evaluation na kinabibilangan ng mga Taguig City, Talisay City, San Fernando City, Pampanga, Mandaluyong, Manila, Muntinlupa, Paranaque, Calamba at Mandawi City. Sa mga lalawigan, nangunguna sa listahan ng excellent ang Cavite na may 90.2 points, habang nangulelat ang Sarangani na may 25.7. Nasa listahan naman ng good ang lalawigan ng Pangasinan na may puntos na 65. Samantala, 1970 hit songs tampok sa 2014 Takayan na Dayo. Pabibidahan ngayong taon ang 1970 hit singing contest na tinaguriang Tawag ng Tanghalan. May 22 Pangasinan music talent ang magtatagisan ng galing. Mula ito sa buong lalawigan ng Pangasinan bilang bahagi ng taunang singing contest na bahagi naman ng Pistay Dayat. Gaganapin ito sa ika-28 ng Abril sa Capitol Plaza. Ang mga mahuhusay na aawit mula sa mga bayan-bayan at syudad ng lalawigan ang magtatagisan sa mga kategoryang Babalulaki, Tanmari Rikit na nasa 13 hanggang 22 taong gulang at Ugugaw para sa edad na 6 hanggang 12 taon. Ayon kay Ferdinand Arande, presidente ng Pangasinan Choral, ang mga finalists ay napili mula sa 85 auditionees mula sa 3 lugar na ginanapan. Kabilang dito ang Leopoldo Sison Auditorium ng Alaminos City noong April 7. Narciso Ramos Sports and Civic Center Alley Building noong April 8 at SM City Rosales Event Center noong April 9. Ayon kay Aranda, ang singing contest ay magha-highlight ng mga musical aptitude ng mga batang Pangasinense sa kanilang pagiging musical artistry dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang mga finalists para sa mga babalulaki tan maririkit category ay sina Joan Tercero ng San Fabian, Mel Jane Rodriguez ng Bayambang, Laika Jenica Yumol ng Bani, Sarian Palma ng Manawag, Princess de la Cruz o Princess Maydeline ng Sison, Desnev Jake Diaz ng Dagupan City, Mary Margaret de la Cruz ng Dagupan, May Irish Palada ng Aguilar, Ron Michael Tamunong ng Bautista, Kimberly Maragmen ng Bayambang, Marvin Torres ng Binalonan at Joshua de la Cruz ng Dagupan. Para sa mga Ugugaw category, finalist dito ang kinabibilangan nila Alessandra May Tamayo ng Santa Barbara, Silvermar Riotita ng Sison, Erica Joyce Castro ng Lawa, Wilfredo Ortilio ng Asingan at Maria Juana Flor de Lisa Narag ng Mabini. Crislin Santiago ng Villasis, Lucilia Pabunan ng Santo Tomas, Kate Martinez ng San Carlos, Lia Halin Di Guzman ng Dagupan at Regina Operanya ng Balunga. Ang pinakamalinis na kailugan at tabing ilog ay isa sa publiko sa ika-4 na Packer Award sa Banyaga Bridge ngayong darating na Mayo 1. Ayon kay Provincial Agriculturist Dalisay Moya, layunin ng Packer Awards na kilalanin ang mga paghihirap ng local government unit sa pagbibigay proteksyon at pangangalaga, ganun rin ang pagpreserba ng mga river systems sa lalawigan ng Pangasinan. Bilang ito sa pinagdiriwang na Pistay Dayat Sea Festival. Nilinaw naman ni Moya na hindi kasama sa programang Ilog Ko, Bilayan Ko, Arawan Ko, ang environmental program ng provincial government ang mga magtatagisan dito.
May 2 kategorya at subcategories para sa Category A, ganun rin ang Category B. Para sa barangay level, ang mananalo ay makakatanggap ng 50,000 pisong cash incentive habang ang bayan ay makakakuha ng 100,000 piso. 4 na best practices ng various municipalities at barangay ang patitimpalakan. Ang mga makakakuha naman ng best practices ay makakakuha ng 25,000 pesos. Babalikan natin ang ilan sa mga dapat nating talakayin ngayong Lunes sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Welcome sa ANF Garden Resort and Restaurant. Best for dining, catering, rooms, pools and function rooms that can accommodate 500 guests kahit sabay-sabay. Good for weddings, birthday celebrations, debut, baptism, seminar and other events. ANF Garden Resort and Restaurant Manasahan. Our Fair Resort and Restaurant is located at 344 Tambak National Road, Bulacan, Pangasinan, Philippines. The telephone number is 075-592-2681, 0915-902-5598. Look for Yosemite and Fed Cruise. You can send in your orders and inquiries via website www.arielandfair.com. Like our Facebook page, Ariel and Fair Garden Resort and Restaurant. Ay, traffic na naman. Bad trip, di gumagalaw. Hassle! Oh, chill ka lang, Papa Bear. Watch ka na lang muna ng TV. TV? Oo, for the first time ever from Globe, watch free TV on your phone anywhere. Upgrade na to Globe My Super Plan with a Cloud Phone Excite 451 TV. $599 a month lang, meron pang only calls and texts. Sir, terminal na po. Ay, sorry po. Free TV with only calls and texts. Iba naka-plan. Mag-Globe My Super Plan. Call 730-1010 or visit www.globe.com.ph/postpaid. Ngayong inaasahan ang matinding dulot ng pandaigdigang pagbabago ng klima, ay inihahanda ang bansa sa posibilidad na magkaroon ng kakulangan ng patubig. Katuwang ni National Irrigation Administration o NIA, patuloy na magsisikap ito upang matugunan ang pangangailangang patubig ng mga mahal nitong magsasaka. Kabahagi nito ang makabagong proyekto, sistema, panuntunan upang makapasigla pa ang produksyon ng palay. Walang ibang hangad ang pamunuan kundi ang kapakanan ng bawat magsasaka na maging produktibo sa bawat nitong pananim sa bukid. Bukod dito, patuloy rin ang pagsusumikap ng gobyerno sa mga alternatibong paraan sa mas epektibong paglago ng ekonomiya ng bansa at produksyon sa bigas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pangasinan Irrigation Management Office by Engineer Renato Milan. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Labinsa kaya manbuyandot ya minutos antes ya alas 6:30 ya kabosan. Programang Pangasinan Today pa rin po. Ayan, ipinalabas ng Department of Finance ang kanilang pinakabagong score ng bayan. Dito raw makikita yung ginagawang performance ng bawat local government unit. O ayan tuloy. Bakit naman kaya nangulelat ang lungsod ng Urdaneta? Oo, habang nangunguna yung Tagaytay. Ano kaya yung kanilang basihan? Preliminary performance review pa lang naman daw ito. Na kinabibilangan ng 80 lalawigan at 121 lungsod. Diba? Sumasakop daw ito noong 2009 hanggang 2012. Yan yung mga marka-marka, o diba? Pero itong linggo lamang ito isinagawa, itong nakaraang linggo lamang bago ho yung ating naging bakasyon. Kaya yan, hindi natin alam kung ano yung kanilang basihan dyan. Pero lumilitaw na sa pagkakakuha po ng 11.6 points ng Urdaneta City, lumalabas na ito ang pinakamababang marka sa mga local government, sa mga syudad-syudad o dito sa ating bansa.
O, yun ang nakuha ng Urdaneta City. Tapos, 2 dagupan eh. O, diba? O, Dapitan City ng Zamboanga del Norte. O, Dapitan City pala yun. Ang nakakuha ng 25.1. Diba? Yan yung sinusundan ng Urdaneta City. Nakapagtala naman daw ang Alaminos ng markang very good. O, tinitignan ho ng Department of Finance kung paano ho ginagastos o kung paano ho minamanage ng bawat local government unit yung kanilang mga pondo. Kaya sa pamamagitan daw ho noon, nirarank nila yung bawat local government unit kung paano nila ginagastos o paano minamahala o minamanage yung kanilang mga pera. Ayan, makikita na ho ng ating mga kababayan dahil pag tinype ho kagad ninyo doon sa inyong mga search engine, yan ho yung box na meron kayo makikitang search. Sabi niya, di ba, bago mo i-click, o, dyan ho, pag itinype ho ninyo, score ng iyong bayan, Tagalog ho yung score, I-S-K-O-R, ayan, makikita ho ninyo dyan, yun, kasi ang makikita pa lang hanggang kaninang madaling araw, yun hong mga scores na lang nabanggit. Yung pong mga ibang bayan, for example, titignan ninyo, ang bayan, for example lang, ng Binmalay, ayan, hindi pa siya available. Pero siguro baka itong mga susunod na araw, available na, inuna nila itong mga ibang bayan. Pero dapat kapag ka ganun sabay-sabay na available na, di ba? Para malaman ninyo, malaman natin, na ito nga yung mga scores ng iba't ibang bayan. O bakit pili lang yung pili yung mga nakalabas na iniskoran, di ba? Yung score ng bayan na yan. Dapat pala inumpleto na nila. Di ba? Kung gusto mong malaman, for example, nakasuluk-sulukan ka ng lalawigan ng Pangasinan. Gusto mong malaman kung ano yung score ng iyong bayan. O for example, Asinggan. O, di ba? Pag hindi mo nalaman, paano nyo? Pero sinampulan mo siguro itong ating mga local government unit. Ayan, siguro. Ano kayang say naman dyan ng lungsod ng Urdaneta dahil nakakuha siya ng markang poor. O, di ba? 11.6 lang ang kanyang nakuha. O, ano naman kaya ang say niya dyan? Para malaman natin kung ano ang say niya, dapat bukas makausap natin, o di ba? Dapat makapanayam natin ang lungsod ng Urdaneta. 5 man buyan dot ya minutos, antis yaman 6:30, kaya naman automatic. Ibinabalik natin ang ating mga manlubuyog na headlines. Urdaneta City ng Pangasinan, kulelat sa marka ng score ng bayan ng Department of Finance. 1970 hit song sa 2014, Takayan na Dayaw, Tampok. Anong bayan naman kaya ang may pinakamalinis na ilog ngayon? I-reveal ho yan sa Pakar Award Pistay Dayan Sea Festival. Kaya naman ho bukas, ayan, samahan niyo ulit ako bukas, 5:30 ho hanggang 6:30 ho ng umaga. O, 1 oras, Janice. O, 1 oras! O, kasi hindi ko natalakay sa inyo. Yun hong pinaka-latest, yung kauna-unahang ginamit ng presidente ng Amerika na laptop, na ginamit niya noong 1998, nabenta na. Bukas tatalakayin ko yan. Sino bang presidente ng Pilipinas ang unang-unang nakagamit ng laptop? Itong panahon na ito, hindi na laptop ang ginagamit nila. Naka-notebook na lang sila, naka-iPad na lang sila. O, di ba? Fendot lang. Imagine nyo, nung mga 1990s, late 1990s, kung gaano kalalaki at anong uri ng laptop ang meron. Samantala, bigyan ko muna kayo ng ulat panahon. Ang silangang Kabisayaan ay magkakaroon ho ng maulap na kalangitan na may mahina para alam ninyo kung anong hinaharap natin ngayon, di ba?
hanggang sa katamtamang mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ang Metro Manila ho at nalalabing bahagi ng bansa, kabilang ho ang lalawigan ng Pangasinan, ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na may pulupulong pag-ulan at pagkidlat. Pagkulog lalo na ho sa dakong hapon o gabi ang mararanasan. Katamtaman hanggang kung minsan ay may malakas na hangin mula sa hilagang silangan ang iiral sa silangang bahagi ng gitnang katimugang Luzon at silangang kabahagian, silangang Kabisayaan at baybaying dagat sa mga lugar nito. Magiging katamtaman hanggang sa kung minsan ay maalon. Mahina hanggang sa katamtaman hangin mula sa silangan hanggang hilagang silangan ang iiral sa natitirang bahagi ng Kabisayaan at ng Luzon. At mula sa hilaga hanggang hilagang kanluran sa Mindanao, may banayad hanggang sa katamtaman pag-aalon ng karagatan. Mainit ho ang panahon! Huwag niyo kakalimutan magdala ng mga tubig. Uso ho ngayon ang heat stroke. Magdala ho kayo ng tubig inumin. Oo, hindi pambuhos ng mga makakaharap mo. O, diba? Samahan niyo ulit ako bukas, alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Janice! Oo, ikaw Janice ha, alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Nakasama ko sa technical side ang aking kapartner, Engineer Rosito Bautista. Sa ngalan ng manager ho ng Sunshine Radio, DCRD Dagupan, Mr. J. Mendoza. Sa ngalan at patnubay din ho ng Vice President ng SMNI, Madam Nelida Lisada, at nga sa ngalan ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Sa magtaryang lingkod, mapapatanin, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita, Magagandang balita. napapanahong issue, Makatotohanang reaksyon. mahalagang tinig, Ordinaryong obserbasyon. malalim na talakayan, Puso at sinaunang bago, biyahe. kainan at importanteng kaalaman.